Magluluto ako ngayon guys ng ano guys. Ito siya guys, so yan, sirloin steak siya. Good for ano to siya guys, for diet. Yan. Ang gagawin ko siya guys bago ko siya iluto ay kasi kanina ano to siya, frozen. Kaya ang gagawin ko, i-microwave ko siya muna ng mga 1 minute. Yan. I-microwave ko siya ng 1 minuto. Ikat ko siya dito sa pinggan. And then, saka bago ko siya i-microwave. Yan siya. Kasi nga, para siya sa alaga namin na on diet. Kasi ang laki niya na. Yan. Yan siya. Yan siya. Before ko siya lutuin, i-grill ko siya kasi bago ko siya iluto, ay i-microwave ko siya kahit 1 minute lang. Yan. Yan siya. I-microwave ko siya muna. Yan. Yan, iset ko siya ng 1 minute lang guys. 1 minute lang yan. Then, start. Kasi i-grill ko siya guys. Yan siya guys, malapit na siya mata. Yan, tapos na siya. Tapos na yung aking microwave na. Yan. While preparing also, para dyan sa gulay na aking gagawin, kasi nga on diet yung aking alaga. But, ito muna siya ang aking gagawin, ang aking lulutuin. I-grill ko to siya muna. I-grill ko yan siya muna mo. And then, magluluto ako nitong gulay recipe ko. Ito muna yung meat na aking lulutuin. Yan guys, ito ang gagamitan ko pang grill nitong meat na i-grill ko yan. Ito siya. Yan. Yan siya guys. I-sprayhan ko siya ng butter. No stick spray yan. Yan siya. Then yan. Ilalagay ko na siya. Pagkatapos ito sarap siya. Yan. Hinaan natin ang apoy para hindi siya mabilis mangitim. Yan. Yan na siya guys. Ayan, at babaliktad rin lang natin siya every 1 minute para hindi siya mangitim kasi mostly ayaw nila dito na nangingitim. Yung parang may sunog-sunog pero dapat sakto-sakto lang siya guys. Yan siya guys. At isasara natin siya ulit. Yan. Yan. Yan na siya guys. Unti lang yan siya. Yan ang karne na ginril ko. Yan. Yan siyang inalisan. Yan. Ito siya guys. Yan ang magiging food mamaya ng aking alaga. Kasi yung diet siya guys. Tsaka yung gulay na lulutuin ko. Ito lang siya ang kanyang kakainin. Yan. Yan siya guys. Yan lang ang kanyang kakainin. Yan siya. Yan ang kanyang kakainin. Tapos yung ang magiging ito. Yan. Kasi magluluto ako niyan eh. Yan lang siya. Yan na siya guys. Yan ang kanyang